Happy birthday to you. Okay, may kanta po kayo sa amin. Happy birthday to you. Hi! Maraming salamat sa lahat-lahat. Ingat lang palagi. Salamat sa pagmamahal. Mula dito sa Buenavista, Presentasyon, Camarines Sur. Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. AJFS na yan! Alright, so let's start our day with a simple quote. Life is not unfair, just learn how to properly deal with it. Hello sa inyong lahat. Isang magandang hapon sa inyong lahat. And ngayon, ako muli ang inyong makakasama. This is your one and only host, your surprise ambassador na si Kuya Steph. Ayan, so ngayong tanghali, ngayong hapon, andito tayo sa barangay Magatpat, Calabanga, Camarines Sur dahil isa na namang espesyal na nanay ang ating susurpresahin at hahandugan ng mga mumunting sorpresa. Kasama niyo pa rin ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. Walang iba ang JFS Petals and Services na palaging nagsasabing simula noon hanggang ngayon, isa lamang ang aming goal, and that is to provide you the quality service that you all deserve. We are the JFS Petals and Services. We don't just create, but we captivate. And talking about captivating surprises, tingnan na natin ang mga items na dala-dala ko dito sa Calabanga, Camarines Sur. Taranan! Ayan, so ang ating car trunk ngayon ay may team na pink dahil syempre, Kikay ang ating nanay na susurpresahin. Unahin na natin ang pinakabonggang flower or bouquet of flower. Pero yan ay may lamang hindi lamang 1,000, 2,000, 3,000, 4, 5, 6, 7, 8, but 9,000 pesos. Ayan. Mababa nga yung ating energy ngayon dahil syempre nakatulog tayo sa sasakyan. Okay, ilabas na ang ating pangmalakasang target lock ng lahat, ang ating lumpia at ang fried chicken. Syempre kung may fried chicken at lumpia, dagdagan din natin yan na masarap at matamis na carbonara. Ang ingay nga nila. Alright, so meron tayong letter na babasahin mamaya. And syempre, ang teddy bear ni nanay plus ang kanyang pinakasosyal na customized cake. So there you have it. Yan ang ating mga items na ibibigay natin kay nanay dito sa Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur. And ito yung aking first time dito sa barangay Pagatpat, Calabanga. Ano kaya ang meron sa barangay na ito? Bakit Pagatpat? Okay, tunguin na natin si nanay at handugan natin siya ng hindi niya inaasahang sorpresa kasama ang JFS Petals and Services. Tara na, ano pang iniintay natin? Once again, this is your Kuya Steph. Let's have our surprise. It's JFS na yan. So hello sa inyo guys, andito na naman si Kuya Steph, muling maghahatid ng dekalidad na serbisyo kasama pa rin ang JFS Petals and Services. At ngayon nga, napakagalaw ng ating camera dahil kinukuha ko yung angle ng ating simbahan. Dahil andito tayo ngayon sa harap ng simbahan ng Calabanga, Camarines Sur. And ngayon, bound to Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur kami para surpresahin ang isang nanay. Pero bago natin kilalanin si nanay, allow me first to shout out yung mga anong tawag ko dito sa mga legendary teachers ng Pamukid National High School. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. And ingat po kayo and ingat kayo palagi. Ay, bakit ba ako nabubulo? Ingat po kayo palagi and maraming salamat sa inyong lahat. Shoutout natin si Ma'am Vivian Cervantes, si Ma'am Nicel, si Ma'am Jo, si Ma'am Bambi, si Ma'am Lorna Misolas, si Ma'am Tabangay, sino pa ba? Si Ma'am Dang,
sila Sir Parco, and sa lahat po ng faculty and staff ng Pamukid National High School. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Maraming salamat and mega love shoutout sa inyong lahat. Andito na po ang inyong instant vlogger ng taon. Bye-bye for now dahil syempre puntahan na natin si nanay at medyo hapon na nga at syempre maulan na po. Bye-bye! And so, andito tayo ngayon sa market ata ito ng kanilang lugar dito sa Bagata. And hanapin natin si nanay kasi kanina pa ako ikot ng ikot, hindi ko mahanap si nanay. Tao po. Sino po sa inyo, ma'am, si ano po? Ma'am Emily Benafe po? Ay, wow! May surprise si Manay Mili! Ay, ma'am, hello po. Kayo po si Ma'am Emily Benafe po. Ay, ma'am, ano po ako, ma'am? Mula po ako, ma'am, sa JRS po. May delivery po kayo, ma'am, ng appliances po. Apo. Ano po yun, ma'am? 3 pong appliances po. Washing machine, isang TV, tapos, apo. Tapos isa pong toaster po, nanay. Pero hindi pa po bayad yung shipping fee po nun, nanay. Magkano? 3 yung shipping fee po. Kaya! Kaya! Okay ba? Pwede po ba kayo na yung maimbitan po para makuha niyo po yung ano po? Tapos, pakita ko po. Andyan po kasi medyo malaki po yung ano po, yung TV po. Kaya na. Kaya digdi yun. Sasakyanin daw. Igdi na daw. Kasan ka na dito. Yan o, inidigdi ka mo. By the way, may ano po kayo po? Bakit ano? Bakit may video oking ano? Birthday ko kasi. Birthday niyo. Happy birthday po. Kaya nga, pinagkakuha niya ng delivery, driving para regalo sa kanya. Saan ang kuya? Saan Ay, ang kuya? by the way, hindi ko po alam kung... Ano ko? Eh, ewan ko po kasi po kami ang trabaho lang po namin mag-deliver po ng items po na siniship up po sa amin. Digdi mo na, digdi na. Paano ko na lang po, Nay? Papasok ko na lang po. Ano po? Para ano po? Tapos pa-prepare na lang po ako ng 3-5. Ano po? Kasi kanina pa po kami naghahanap po ng bahay. Nakarating po kami doon tapos finally Doon sa natin. bahay namin. Yes Tama, po. tama. Tama. Yan, Sige po. 1, Okay. 2, 3. 3-5 po, tama. Ito po yung ano po, washing tapos ano po. Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, may kanta po kayo sa amin. Birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, yung hindi po kakanta, hindi na magkakajowa, kanta po tayo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright! Happy si Nanay Emily, ayan. So sa tinagal-tagal naming nahanap din po namin finally at kasama na natin si Mrs. Emily Buenafe. Hello J-fans and people of the Philippines! Andito na naman ang inyong pinaka-paboritong tagapaghatid ng good vibes, saya at syempre ang sorpresang daladala ng JFS Petals and Services. Once again, ngayong hapon, medyo magagabi na nga, kasama niyo pa rin ang inyong nag-iisang MX Robert G. Stephanie, ang inyong Kuya Steph, ang inyong surprise ambassador. And ngayon, nanay, bago po tayo magkalimutan, gusto ko munang isauli ang 3,500 na shipping fee. Bilangin muli natin kasi medyo may magnet yung kamay ko. Baka pumasok yung 1,000 sa bulsa ko. 1, 2, 3. Tapos 1, 2, 3, 4. 3, 5 po, nanay. Ayan, isauli ko lang. Ano po? Okay. Siyempre na hindi po na andito ang GFS Petals and Services para po singilin kayo ng 3-5 dahil ang daladala po namin ay good vibes at siyempre ang sorpresang inihanda ng isang taong espesyal para sa'yo. Pero bago yan, dahil kanina natanong ko na si nanay kung anong okasyon, birthday niya daw, pwede po bang bigyan natin siya ng isang masigabong palakpakan? Ayan. And sa lahat ng mga nanonood, hello po sa inyong lahat. Magtinda lang po tayo dahil mamaya baka kami naman po ang bibili sa inyo. Ano po? Okay, dahil birthday niyo po nanay, by the way, ilang taon na po kayo? 61. 61, hindi halata. 16. Ayan, mukhang ipasok natin mga ano si nanay, mukhang 35. Ayan. Babaan pa. Gawin natin 23. Okay, dahil si nanay ay palangiti, deserve ni nanay na handugan ng kanyang sash na may nakasulat na happy birthday. Isang masigabong palakpakan po para kay nanay. Huwag po tayo puro sana all. Pumalakpak din po tayo.
Ayan. Kumusta po, nanay? Yung ngiti ni nanay talaga ay abot tenga. Bakit po? Masaya. Inaasahan niyo po bang may ganito kayong ka-special na eksena ngayong birthday niyo po? Medyo kasi yung anak ko sabi niya, may surprise! Sabi niya. Ay, surprise! Yan naman pala kanina, yung pagdating ko pa lang, sabi ko, prinang ko si nanay, sabi ko, may delivery si nanay ng appliances. Dahil pakarating ko pa lamang, sabi nung iba, ala, sana all my surprise. Ayan, hindi na tuloy na surprise, pero kitang-kita ko talagang na-surprise si nanay sa laman ng ating car truck. And talking about mga nakakasurpresa and captivating na mga packages, ilabas na natin, una pasok, Ate Luningning, ang ating heart-shaped foil balloon. Ayan, hawakan niyo po. At syempre, hindi dyan nagtatapos ang ating mga items. Ipasok natin ang kanyang customized cake. Pwede po bang palakpakan kada items? Okay. Syempre, para idagdag po natin sa kinakain nyo po at kakainin natin mamaya, pwede po ba akong makikain? Ayan. Okay, ipasok natin ang kanyang target lock ng lahat, ang fried chicken at ang ating lumpia. Isang masigabong palakpakan muli po. Siyempre, kung may lumpia at fried chicken, ipasok ang paborito ng lahat, carbonara. Ayan. Siyempre, dahil siyempre 18 years old pa lang si nanay ngayon, bigyan natin siya ng stuffed toy. Ayan. Kapalit po ng nami-miss yung tao, pwede nyo po yan akapin mamayang gabi. Ayan. Malinis po yan at napakalambot. Siyempre, para naman si nanay, tuluyang yung ngiti umabot hanggang bewang. Ipasok natin ang kanyang bouquet of flowers. Ayan. Pero ang bouquet of flowers mo ito, or ang fresh flowers, ay hindi basta-basta dahil ito ay naglalaman ng, hulaan nyo po, ilan po kayang laman nito? 61,000! 61,000. Okay, abonado po ata ako ngayon. Alright, so ang kanyang bouquet ay naglalaman ng not just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, but 9,000 pesos. Ayan, pakita po natin sa ating subscriber. Nanay, gitna po kayo nanay, hindi naman po ako nangangagat. Ayan. Depende po pag gutom. Ayan. And syempre ngayon nanay, dahil nasabi nyo na po na baka ay galing ito sa anak nyo na nagsabing may surprise. Matanong muna po kita nanay, ilan po ba yung anak nyo po? Tatlo. Okay. Sa tatlong anak nyo po, sino po kaya yun ang nagbigay? Yung nasa US. Nasa US po. Nasaan po yung iba? Nasa US? Ito, yung isa din. Yung anak yung picture. Yung dalawa na. Ito, mamaya kausapin natin sila isa-isa. Ngayon, tingnan natin nanay kung tama po ba yun ang inyong Ay, si hula. Ano po? Julius! Kung yung anak nyo pong nasa US. Okay. May babasahin po ako ditong letter mula po ito sa taong nagpadala po ng mga items na ito. And everyone, J-Fans, makinig po tayo. Dear Mama, happy birthday. We all love you so much. I hope that you're having a great day. Enjoy your birthday, Ma. May a lot of blessings comes to you and I love you so much, Ma. Once again, happy birthday. Pero wala pong nakalagay. Pero i-reveal ko na, ang nagpadala po talaga ng mga items na ito. At syempre, ang nagbayad sa amin para magkaroon ka ng ganitong eksena ay si si Ate Abe Buenafe. Okay. Abby. Okay. From USA. Wow, nasa USA si Ate. Ngayon, dahil syempre po, nag-message si Ate Abby from US. Nasaan po yung dalawa niyo pong anak? Nasaan po yung isa? Trabaho. Ay, dito. Si Kuya na nagsabing tulog daw. Natulog daw siya. Okay. Dito kayo, Kuya. Sige na po. Okay, dito na po kayo. Hinga lang kami namin kayo ng konting message para kay nanay. Ayan, sige na po. Dito kayo, Kuya. Ayan. Bali tayo ng videographer. Dito tayo. Gitna tayo, nanay. Ano pong pangalan niyo, Kuya? Mark. Ayan. May isang tanong muna si Kuya Steph bago ka magbigay ng mensahe kay nanay. Kung may isang natatanging katangian si nanay, ano po yun? Mapagpasensya.
mapagpasensya. Palapakan natin si nanay sa pagiging mapagpasensya. Ngayon naman kuya, ano po yung gusto niyong sabihin sa nanay niyo? Siyempre dahil birthday niyo ngayon, any birthday message po para sa kanya? Happy at saka healthy. May kusog-kusog ng boses. Ayan, naiiyak na si kuya. Pang-ilan po kayo sa anak? Panganay. Ayan, panganay. Pasalamatan natin si kuya, palakpakan natin siya. Nasaan po isa yung anak? Nasa work. Ayan. Okay. Siyempre po, nag-message ng inyong panganay and si Ate Abby, siya po yung bunso. Okay. Nagbigay ng mensahe ang inyong pong panganay at ang bunso. Ngayon naman po, kayo naman po ang magbigay ng mensahe po para sa inyong anak, lalong-lalo na po para kay Ate Abby na nasa US. Kausapin niyo po si Ate Abby dahil for sure, manunood po siya. Hi! Maraming salamat sa lahat-lahat. Ingat lang palagi. Salamat sa pagmamahal. Ayan, speechless nga si nanay. Sino ba naman ang hindi may speechless pag may ganitong eksena at sorpresa sa kanyang birthday? Okay na po nanay? And syempre, thank you so much kay kuya and sa lahat po. Mga kaano-ano niyo po ba yung mga naandito? Mga office mates ko. Ay wow, mga office mates. Kanina nagtatanungan kami. Sabi ko, nagpa-adjust po kasi kayo ng time. Sabi namin, 3 kami dapat pumunta dito. May trabaho pa daw. Ang tanong ng bayan, ano po ba ang trabaho nyo? Sa market kami. Government employee. Government employee. Government employee, wow. Saludo po kami sa lahat po ng mga trabahador, lalo na sa mga government employee. Pero okay na po kayo. Hindi po ba kayo nag-day off dahil birthday nyo naman? May drill kami kasi kanina eh. First grade drill. Para sana naman po ay nakapagpa-brush kayo at napaghandaan ang yung espesyal na araw. Ngayon, nanay, okay na po ba kayo sa sorpresang ito? Okay na. Okay na. Pero okay na daw si nanay. Pero hindi pa po dyan nagtatapos ang ating sorpresa dahil sa aking pagbabalik, hahandugan pa natin si nanay ng package, lalong-lalo na ang kanyang customized cake. At muli, kakantahan natin siya ng happy birthday. Kaya naman, J-Fans and sa lahat ng nanonood, kapit lang. Alright, so we are finally back. Hello po muli sa inyo. And isang masigabong palakpakan muli para kay Nanay Emily. Ayan. Tanggalin muna natin nanay dahil Yung okay, hindi po nakakaganda ang maraming mga confetti sa ulo. Ayan. So as promised, sahandugan natin si nanay ng kanyang pangmalakasang customized cake na pulang-pula kagaya ng kanyang heart shape na foil balloon. At syempre ang kanyang lipstick na panalo at palong-palo hanggang sa ngayon. Okay everyone, muli kakanta natin si nanay ng birthday song, ng happy birthday song. And 3, 2, 1, let's go! Day 2. Yung hindi po kakanta, hindi po kakain, ano po? Okay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yehey! Isang masigabong palakpakan muli kay nanay. Okay. So, at this point, it is time now to blow your candles and, of course, make your wish. Alright, thank you so much. Palakpakan. Ibaba ko muna po itong inyong panalong customized cake. At the same time, ayan. Any additional message po, lalong-lalo na kay Ate Abby na siya po yung dahilan kung bakit ang dito ang JFS Petals and Services. Babe, talang surprise! Salamat na marami. Ayan nanay, dahil syempre nasa US si Ate, ilang taon na po siyang nasa US? Almost, siguro 5 years. Wow, almost 5 years na. Ano pong trabaho niya doon? Ano siya, nasa facility. Nasa facility. Kasama ng kapatid ko. Ang tanong ng bayan nanay, by the way, nasaan po ang inyong kabiyak?
Wala. Wala, nasaan? Yan ang nabatay na. Ah, dead soon na. Sumalangit na ang kanyang kaluluwa ba't hala. Okay. Hindi na natin pag-usapan si tatay dahil nasa mapayapang lugar na. Okay. So bago tayo tuluyang magtapos, bago ko makalimutan, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts na magpo-post sa inyong screen. We have our Facebook, YouTube, and of course ang aming Instagram. Ayan. So, kaya ano pang hinihintay nyo, i-follow na po kami or i-subscribe para naman po updated kayo sa lahat ng mga kaganapan at latest video ng JFS Petals and Services. Dahil sa JFS po, nag-offer kami ng car trunk surprise, iba't ibang klase ng bouquet, and syempre ang aming pinakabagong sugod surprise, ang one for all for one. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-book na para naman kayo na ang susunod naming dadalawin at susurpresahin ng ganito. Nanay, sa pagbilang po natin ng 3 and everyone na naandito, papaikutin ko yung camera, magbababay tayo. And 3, 2, 1, bye-bye. Bye-bye po tayo. Yan. Bye-bye po tayo dito. Yan, sila nanay. Yan yung nasa likod. Bye-bye.